Hello guys, welcome back to my channel. Meron naman akong bagong i-share sa inyong video guys. Ito naman yung paggawa ng 12-inch diameter na mini parol guys. Maliit lang siya guys, pero may design siya sa gitna. Ito na yung Holy Family. Anyway guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Hindi ko na patagalin guys. Papakita ko na sa inyo kung paano ito ginawang mini parol.